last August 31 po ay marami ang nagulat nung pumutok po ang balitang pumama sa industriya na si Mahal o Noemi Tesorero sa tulong buhay. Yes, sir. At syempre, hanggang sa huling sandali ng buhay ni Mahal ay hindi siya iniwanan ng course ng kaibigan niya si Liz. No. At sa ating pagbulita kay Mahal, kasama po natin ngayong gabi si Migs. Pero bago natin siya kausapin, aba, balikan po muna natin ang masayang mga sandali sa huling guesting po ni Mahal dito sa TV. Oh. Sino si Migs malinaw sa buhay ni Mahal? Sa talaga buhay ko. Mahal mo na ba siya? Wow! Ang sarati, bakit pwede lang tayo ngayon? Oo naman! Ay! Hanggang kailan mo alagaan si Mahal? Hanggang kaya at ang Diyos na rin ang bahala sa lahat kung ano yung magiging katayuan namin sa bawat isa. Anong gusto mong sabihin kay Migs? Kay Migs, thank you. Salamat sa pagtulong mo. Sa pag-iintindi mo ng ugali ko, alam mo na hindi ako makali. Na alam ng gulay. Thank you very much. At sana, huwag ka magsawa. Ang ganda, ugot-ugot na ako. Sabi yun, hanggang uugot-ugot na daw siya. Sabi ni Mahal. Migs, stay strong, my friend. Eto, diba, ang sarap balik-balikan yung mga masasayang sandali. Diba, kita naman natin kung gaano kataas yung energy ni Mahal that time, Kuya Ian Redo. Grabe yung lakas na doon. At saka, ako din, nasaksi din niya kasi nag-collab nga kami sa channel namin. Diyos ko, ilang oras namin siyang kasama. Hindi ka ba napapagod, Mahal? Sobrang ang taas ng energy niya. At yung talaga napakamasaya niyang tao. Migs, ikaw ba? Ano yung pinaka namimiss mo kay Mahal? Ano yung pinaka namimiss mo kay Mahal? Dami, dami. Sobrang dami ko na namimiss sa kanya eh. Ang di mawala sa akin yung mga tawa niya, mga ngiti niya, yung mga pagbibigay niya ng kasiyahan sa amin, especially sa akin, sa pamilya ko, sa mga tao na sumusuporta sa kanya. Tsaka siyempre yung mga galawan niya. Mga halakhak niya. Tsaka yung pagiging niya sa lahat ng bagay. Oh. Kasi Mahal kasi malikot. Kuya Migs, bago mawala si Mahal, may mga plano ba kayo? Like, mag-travel or gumawa pa ng mas marami pang videos? Isa na yun sa gusto niyang gawin. Kasi si Mahal, bawat mga plano niya, yung mga pangarap niya, mga gusto niyang gawin, sinasabi niya sa akin. So ako naman, binibigyan ko naman siya ng lakas sa loob na sabi ko, sige, gagawin natin yan. Pag natapos na yung mga ganitong problema, like for example, itong pandemic nga na nakaka-apekto, gusto ko iparamdam sa kanya yung mga hindi niya nagawa, mga dati-dati ba. Actually, sobrang bilib ako dito kay Kuya. Kasi, kapag nasa taping kami, kahit walang kami. Nakapagparamdam na ba siya sa iyo? Kahit man lang sa panaginip, ganyan. Oo. Halos sa araw-araw. Ewan ko lang, pero ang ano sa akin, yung paro-paro, usually ngayon lang yun nangyari sa akin. Tapos mga panaginip, tsaka kahit sa bahay kasi
Lahat, makikita mo siya eh. Sa kwarto, sa kusina, sa mesa. Kaya minsan hindi na ako natampay sa bahay, doon lang ako sa likod. Kasi, naalala ko palagi siya. Ang hirap niyang kalimutan eh. Lahat ng sulok. Sobrang hirap niyang kalimutan. Hindi ako baka move on pa sa nangyari sa kanya. At syempre, as itutuloy mo pa rin ba yung nasimulan ninyo ni Mahal? Opo, tutuloy ko pa. Mm-hmm. May mga usapan naman kami na about sa mga content, yung pagtulong namin na gagawin, na naumpisahan nga namin kay Mura. This time kasi may mga nagsasabi din na ituloy ko din, at sa akin talagang tuloy pa rin yan. Kung ano yung nasimulan namin ni Mahal, tutuloy ko pa rin dahil doon niya nagustuhan. Mas nagugustuhan niya yung gagawin namin sana na ngayon na pagtulong, yung pagbigay sa nangangailangan, which is yun talaga yung gagawin namin talaga na gusto kong gawin. At sigurado kami ikagayad ka yun ni Mahal, no? Kahit nasa taas na siya. Yes. Diba? Oo nga. So, ano ang mensahe mo sa mga fans ninyo? Yes. Sumusuporta pa rin sa, ngayon, of course, sa inyo. At saka sa channel ninyo. Yes po. Sa lahat po ng supporters po namin ni Mahal, sa team po na bumubuo, team po FW, team Mamix po, sa lahat po ng mga team na bumubuo po, maraming salamat po. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo sa mga tulong ninyo na binibigay, sa mga suporta na binibigay niyo po sa amin, sa akin, at saka kay Mahal. Hanggang sa huling hininga po ni Mahal, hanggang sa huling araw po ni Mahal dito sa mundo, hindi po kayo nakalimot na iparamdam yung pagmamahal niyo po sa amin, lalong-lalo na po kay Mahal. Ang masasabi ko lang po sa inyo na itutuloy ko po yun na simulan namin, at alam ko po na hindi po kayo bibitaw para sa amin, para sa akin. Kung ano po yun na simulan namin, gagawin at gagawin po namin hanggang sa dulo po. Ito pong gagawin ko na to ay aalay ko kay Mahal. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yun lang po. Pamilya ni Mahal, alam naman po nila yung mga naging samahan po namin ni Mahal. So nagpapasalamat talaga ako din sa kanila dahil kung hindi din dahil sa kanila, wala yung tipong bonding na mag-grow sa amin dalawa ni Mahal. Kasi kung hindi dahil sa suporta ng pamilya niya, hindi kami mag-grow. Kung ayaw naman ng magulang niya or ng pamilya niya, hindi naman magtutuloy ito eh. Pero dahil naging gusto din ng pamilya niya, yung samahan namin, at sobrang nagpapasalamat din ako sa kanilang kabaitan dahil hanggang sa nung nawala din si Mahal, nandyan din sila, nagbibigay din sila ng advice sa akin na maging matatag ako, maging malakas ako, dahil although pamilya na nga rin sila, so kailangan ganun din yung gawin ko din para sa kanila na ipakita ko sa kanila na kaya ko din. At the same time, sabi nga ni kapatid ni Mahal na si Ate Irene na pag nagtagal o pag nakamove on na ako, huwag daw sana ako mawawala sa kanila. Kumbaga parang ako na lang daw yung parang ano nila na makikita at uling alaala ni Mahal para sa akin. So ang pangako ko naman sa kanila, hindi ko na mabibiguin yung mga kagustuhan nila, at kahit hindi naman nila sabihin, nandun at nandun pa rin yung suporta na ibibigay ko sa kanila. Basta kami naman, okay kami, in good terms naman kami lahat, mga kapatid niya, si tita, at saka yung mga pamangkin niya, okay naman kami lahat. Kaya masasabi ko lang sa kanila, maraming salamat din, at tuloy natin ang laban. Kung ano yung nasimula ni Mahal, tatapusin din natin. At itutuloy din natin. Okay. Ito, Migs, ha? Alam ko, nandito lang si Mahal. Kasama natin, of course. Ano ang mensahe mo sa kanya? Or kung nandito siya ngayon, anong gusto mong sabihin kay Mahal? Masasabi ko lang kay Mahal ay sobrang nagpapasalamat ako sa kanya
sobrang maraming maraming salamat sa lahat ng binigay mo. Nakasiyahan sa akin. Sobrang hindi mapantayan yung binigay mo na pagmamahal sa amin, na alam ko yung mga concern mo, mga gusto mo na mangyari. Maraming salamat sa lahat. Hindi kita makakalimutan. Salamat din sa mga pagmamahal mo sa aking pamilya. Alam ko masaya ka ngayon. Nakasama mo na ang papa mo. Alam ko masaya ka ngayon. Dahil nakikita mo na unti-unti tayong makakapaangon. Mahal na mahal kita, mahal. Hanggang sa huli pagkikita. Ramdam ka namin, friend.